Okay. So balik ta no ni sa atong mga nanay. Now, kana ato akong kaganina nga pangutana na dito sa ato as mga kabukiran daghan pa man mga nanay nga wa pa ma-appeal no. Daghan pa Unsa may inyuhang ikasulti labi na gyud sa kanang mga naagian ninyo na sinatian ninyo na napay mga kuan dito sa mga kabukiran, mga nanay nga wa pa gyud ka join. Ang akong gibuhat, sir, sa pag-join ako ani, nangumbinsil sa guglain. Akong gi-share nila og unsay kaayuhan nga naabot nako. Okay. Gikan sa Rafi niya. Sila mauto nahimo sila usa ka group sa sila Lori sa Siwa, laing city. So meaning kini Samoa. sila Ma'am Lori mo na ni imuhang pundok Oo. nga na-create dito. Yes, sir. Okay. Unya, mao to karon kalois Ginoo, sir, taga mua. Tagsa na lang kay dili konkretong balay, sir. Oh. Per sa Rafi. Mao ba? Puro na siminto. Mao Sa ba? una gagmay kay migbalay. Karon dagko na. Pero nga naman gid na ma'am, unsa man gid nakita ninyo nga sekreto ni ini nga ana man uswag man sila. Sa ako nang giingon, sir, sa amo amang god kasagaran negosyo tanom, sir, niya. Okay. Kung makalunlon mi ani niya, gamay pag gyud og tubo, sir. Ang pagbayad na mo di man gyud mi maglisod, sir, kay Okay. weekly man mo naog, mobaligyag tanom. Niya pila naman po bayranan, gamay raman kay ilang tubo, sir. Wa jud mi naglisod pagbayad. Mao nang puros gitan mi didto, nilambo gid mi tungod aning Rafi. Dako kay migpasalamat, sir. Para ninyo ma'am kining panginhanglan ba sa atong mga kababayen-an labi na gyud sa kabukiran. Para ninyo unsa may kahulugan ni ini? Unsa may mga nakita ninyo nga angay pa natong buhaton baka haron atong pagyamatabangan ang atong mga nanay nga to sa kabukiran. Sa imong tan-aw, ikaw Ma'am Lori, na kay kuan. Yes. Unsa man na ninyo sa inyo unsa may inyong angay kang ang pagsabot ninyo ni ining mga panginhanglan bitaw sa atong mga kababayan labi na gyud sa kabukiran para ninyo unsa may kahulugan ni ini aduna na pa bay panginhanglan nga moadto pa gyud didto haron pagpangawhag nila Kuan man, sir, sa amo di man gyud ako gud ang population. Gamay raman niya sa duha sad ka sitio murag gamay na lang ang babae nga wala naka-appeal ani. Gamay okay. na lang puros-puros na mi ni-appeal, sir. Niya ang ako lang gyud ikakuan nila nga ang pagkugi lang gyud. Kugi lang gyud. Ang pagkugi lang importante gyud. kaayo. Alright. So muna mo maigso no ang matod pa ni Ma'am Emma nga ang pagkugi lang yun no di nato tan-awon ang ato ang kahimtang moy babag but ang kakugi nato aron pag pangita o pamaagi aron makaabag ta sa atong pamilya nya naay mga kapunungan ay mga organisasyon nga anaa diha sa inyong mga kabukiran nga ni offer sa ilang tabang Yes, no sir. usa na ni ana ang Rafi Microfinance. So dili lang siguro sa inyo sa pamutan ma'am kundi sa ubang mga daghan, kabukiran daghan. no. Niabot naman sa data dito Ma'am Ermina no. Asa nagita dapita ma'am Ay. sa mga kabukiran ma'am sa Cebu City. Karon Ayun na, pulos-pulos ang coverage na. nato Puros na. Actually, yung buong Cebu City kasi Oo. naman talaga na-cover na is natin. hindi pa siya 100%. Kaya nga ngayon kasi part ng aming plano is pasukin na yung mga barangay na hindi pa natin napuntahan. Kaya ngayon, nagsasurvey na kami ulit kung saan na kami pupunta susunod. Kasi yung mga barangay na covered natin, unti-unti na kasi siyang lumalaki. So, hindi naman na yung mga barangay lang na yun talaga ang target, kundi yung buong 80 barangays, Yes. di ba, ang Cebu. Yes. So, lahat yung 80 na yun, talagang pinag-aaralan namin kung saan talaga tayo pupwede na pumasok pa. Kasi, kung tutuusin, parang nasa 40% lang yata 40%. tayo. Oh. O 40% pa. Marami pa tayong gagawin. So, ang kailangan lang talaga is i-survey lang siya ulit para maging mas effective yung ating pagpasok doon sa area, maging mas mabilis yung pagbuo ng grupo, paplanuhin nating mabuti. Ginagawa na namin yun for this year na talaga ang target for Cebu City is pasukin yung lahat ng barangay na pwede nating mapasok. Ma'am, curious lang. Bakit ang focus ng RMF yung nanay, yung mga kababaihan? Okay, sige. Historically kasi, yung microfinance, kung titingnan natin talaga yung microfinance mismo na programa, ang talagang nagpalaki niyan is galing yan sa Bangladesh, 'di ba? Yung Grameen Bank yung Yes. nauna. Ang original concept kasi ng Grameen Bank, since yung mga nanay nasa bahay lang. Okay. So,
At tapos ang source of income lang talaga kaya poor ang mga tao doon is yung panarbaho ng mga tatay, which is Okay. not enough para sa family. So ang concept is, since yung mga nanay naman natin, marami silang oras na available. Ang problema lang, hindi sila makaalis para manarbaho because of the kids. So iisa lang ang pwede nilang magawa, magkaroon ng income generating project sa bahay, Sa bahay mismo. para mabantayan din yung mga bata at the same time na o-augment yung income nila. So, since yung mga nanay lang ang makikita mo sa bahay dahil nanarbaho yung mga lalaki, ang ginawa nilang program is, bakit hindi itong mga nanay na to bigyan natin ng ng income generating project para may magawa sila at the same time hindi yung nagchichismisan lang or nagkukutuhan lang. So, maging productive pa. So, ganun ang ginawa. Yung konsepto na yun, since yung nanay na andyan, kaya tayo nakakapag-grupo kasi hindi sila umaalis, andun lang sila sa community. That's why, yung microfinance, plus the fact na sabihin na natin, based on experience ng Grameen Bank, mas responsable ang mga nanay sa pag-handle ng pera dahil ang mga nanay ang nagbabudget. Mao ba? Totoo. Ma'am Lorita o Ma'am Kami, Emma? yes. Oy, kada kong yun. yes. Kasi Okay. diba, yung ang mga tatay kasi, nay, eto yung sweldo ko. Oh. Ikaw na bahala Murag sakto dyan. gid ko gihimo nako Ma'am Ermina nga inigsweldo hatag dayon. yun. Or Oh. ang ATM na dito sa asawa. So, ang Okay. mga nanay ang nag-iisip, paano pagkakasyahin yung pera, sila talaga yung nakakaalam na dapat ba itong bilhin o hindi dapat. Since okay. nandun yung responsibility na pagkasyahin yung pera, ganon din sila humawak sa pera ng negosyo. Since kailangan ko ng income para sa pamilya ko ito, yung responsibility na palaguin yung negosyo Yeah. nasa mga nanay. So, sabihin na natin kung hindi sa dahil bias, pero by experience nung ating programa, mga nanay ang magaling magbayad ng utang. Kesa dun sa- Magbayad ng utang sa magbayad mga bana. ng utang. Hindi, totoo. Kasi yung repayment rate, dahil nga binalue yung tabang at saka yung negosyo, hindi pa pwedeng hindi babayad. Kasi para sa family ko to di ba? So, yung magbayad ng utang, mas magaling ang mga nanay. Di ba, mga nanay? Correct, ma'am. Okay. So, kamong mga nanay diha nga namina no, kung naapot mo ikasulti hala mo mong giawhag sa pag-text baka utawag no. Aron sad atong mapaambit sad ang inyo hasang mga kasinatian no. Labi na gyud sa kining pagpalambo nato sa ato ang panginabuhi diha sa pamilya no, pinagi sa atong mga nanay. Now, Ma'am Ermina, sa atong programa nanabatay mga nanay nga dugay na nya unsa man po ilahang mga success stories. I think kini sila no, ang ilahang mga gipangsaysay mga success stories naman All right. So sa imo ha ma'am, ima kuha na ka 2006 ka nagsugod. 2006. Nya ikaw ma'am 2007. 2007. Ma'am, mga sa ato sa record na to sa RMF, ang pinakadugay nga nanay, pila ka years? Bali, parang ilang taon na nga ba tayo? Mga 14 years 14 years na tayo. Yung mga founder talaga, yung unang Yung mga pioneering. Mga pioneer natin. So, ang pinakamatagal is yung time na nag-start tayo Okay. hanggang ngayon. Naapataan na, ma'am? Oo. Yung Okay. iba nga talaga, kung titingnan mo yung income generating capacity na nila, pwede na sila actually mangutang sa bangko. Okay. Kasi may mga assets na, tapos malaki na yung income, na yung kailangan ng negosyo actually, beyond dun sa kaya nating ibigay na. Pila may pinakadako nga iyang huwaman, ma'am, sa RMF? Oo. Sa ngayon kasi nasa 300,000 yung 300,000. maximum. So kung nakaabot na loan. ka na nga ma'am nga amount, meaning to say dugay na gyud ka. Oo, kasi yung Pila na several kaka-cycle? nagsa-cycle kasi Yes. tayo. So, hindi ka na makakarating doon ng nasa 10 cycles ka lang. Minsan yung iba 20. Pero kung magsugod 25. taman pila iyahang ma-avail. Oh, yung sa starting natin, between 1,000 to 5,000 yun eh. Okay. So, no? kung- Gamay ra nya kasi- karon maabot kag 300,000, yes, sir. imagine. Yes, kaya nga yung mga nanay natin siguro, yung lalo-lalo na yung mga umabot na doon, kahit na minsan sabihin natin na, Nay, kaya nyo na naman tumayo sa sarili nyong paa, pwede naman na hindi na kayo mangutang. Okay. Sabi namin, kasi So yun mo na naman inyong talaga- advice. Yun sa naman mga talaga nanay. yung purpose natin. Pero nga diba? dili gyud.
ayaw Oo, minsan pa nga sumasama pa yung loob. Kasi pag nililipat natin sila sa magiging mabuti para sa kanila. Naalala ko tuloy si Nanay Jessie ng Argao, sabi mo, ganun ba naman sa akin nung one time? Kasi pinag-usapan namin yung graduation kasi malaki na siya. Sabi, ano ba yun, ma'am? Hindi niyo na ba kami mahal? Yung mga ganun po. Bakit pinipilit niyo kaming umalis? Yung mga ganun. Yun yung tanong ko, ma'am. Nga naman, nga di man gid sila mubiya, maski gitagaan sila, gi-advisean ninyo sila nga pwede na silang mo-graduate, and yet gusto gyapon sila nga ngano kana siya, ma'am? Unsa may mga story ana? Siguro kasi nga na-value nila yung from the start na ang liit-liit nila, hindi natin sila iniwan. Okay. Every time na may kailangan sila, nandiyan tayo para tulungan sila na palaguin ng palaguin. So every time, halimbawa, maliit pa lang siya ngayon, pero ang need niya biglang lumaki kasi meron siyang market. Andyan tayo para tulungan sila. Tapos yung, dahil sa tagal na ng panahon, na gamay na nila tayo, pati yung mga tao natin, yung relationship sa atin, na maganda na yung pinagsamahan, mas para sa akin kasi nakita ko mo tayo gitagaan nilang value. Pinalyo pa nila yun. Minsan kahit na hindi na nila kailangan mangutang dahil ayaw umalis. Nandyan pa rin. Mangungutang ng maliit. Para lang mag-graduate. Para lang nandyan. Oo, ganun. Kasi ganun nila binalyo yung relationship. Pero ang maganda dun, ma'am, hindi nyo sila pinabayaan. No? Mayroong guidance. Yes, no, kung sir. saan. Yes, oo. Ma'am Ermina, unsa may mga changes o mga improvements nga imong na-notice sa mga nanay, no? Matod pa nila ang uban karon concrete nag mga balay. In general, ma'am, labi na gyud tong mga nanay nato nga karon nadugay na kayo niya. Yes, ma'am, go ahead. Siguro from a point of view of a nanay, di ba, ang gusto lang naman natin palagi yung seguridad ng ating pamilya, which is the bahay, the pagkain, the damit, lahat ng needs. Ang susunod doon is mapaedukar yung ating mga anak ng maayos. Mapapasok siya sa isang eskwelahan na maganda, tapos yung health ng mga bata na kung malimbawa mamroblema ka na nagkasakit, meron ka bang ikabayad dun sa hospital. Simple lang naman ang needs ng mga nanay So, kung titingnan mo, bahay yung isa sa priority at yung education. So, kung babasahin natin yung track record ng microfinance, ano yung naitabang, marami na tayong nanay na nakapagpatapos ng college. Wow. Yes. Tapos yung iba nga, in-employ na rin natin. Meron tayong mga employees na galing sa like mga nanay. Sino ba yun? Mau ba? Yes. Ano sila? Anak ng ating mga nanay. Wow. Marami na sila. Sila Jeremy, sino ba? Basta marami Galing sila. sa Cebu City branch ba na sila? Si Orlin. Oo, si Orlin. Tapos si Ruel is from Argao, I believe. So, ganun. Wow. Kasi nga, nakita yung tabang natin sa mga nanay through us na nabigyan ng yung natugunan yung expenses. So, parang balik ba is kung gustong pagpatuloy yung ating programa through the mga anak, nandito na sila sa atin. Yes. Sila na ngayon yung naghahatid ng ating hinabang dun sa mga iba na namang mga nanay. So, ganun. Education is one. Na kung dati yung mga anak, hindi man lang nila maibili ba ng school supplies. Pero ngayon, sila pa ngayon yung naghahatag ng school supplies dun sa ibang mga bata. Kasi meron tayo, sila mismo nag-isip na ng mga programa na kami, ang project ng grupo namin, mamimigay kami ng school supplies. So, meaning sa inyong Ma'am Ima, sa inyong grupo, gawas nga sa inyong personal, nagtabang sad mo sa ubang mga grupo o sa mga pamilyang wa malabot di makahimo og murag outreach program inyong Yes, grupo? sir. Ang amo sir kay monthly mag-feeding gud mi, sir. Oo, okay. Niya nang labi ko na ako sa barangay kay naka ba sa ko health. sa mga malnourished. Mo So, managhimo sa inyong grupo, nag-outreach mo? Yes, sir. So, in a way, nakatabang ang inyong pag-apil, inyong grupo, sa ubang mga panginahanglan sa gawa sa inyong mga nanay. Yes, sir. Malain-lain pamilya. Nananom sad mi, sir. Daghan mi, nananom mi ka ng mga kahoy. Daplin sa karsada. Okay. Tapos yung ginagastos yung mga yan nila, sarili nilang pera yon. Actually, hindi yun ang galing sa ating organization. Sila yung nagpo-provide. So, initiative na nila, ma'am. Yes, sir. Nagkakaroon Sa sila ng grupo. income generating activities para makakaroon sila ng pondo para magawa nila yung feeding program Yes, nila. Okay. So, sariling initiative na nila yun. Wow. Hindi na nga natin sila tinulungan or tinuruan.
sila mismo lang yung nag-isip na, ay, pag kailangan kong gumawa ng proyektong to, mag-iipon ako. Yung ibang nanay nga, meron sila nung lata na piso-piso. Sinking Ang fund. tawag nila doon. Ang purpose is ibili ng school supplies. Na pag napuno siya, bibili sila school supplies. Magkakatag sila school supplies. Wow. Ganon. Wow. Yes, Now, sir. hearing from these stories, from your stories, tingali ma'am ang pangutana, labi na gid itong nakadungog o katong buot bang mo join sa Rafi Microfinance. Unsaon man nila ma'am nga mamahimo silang member sa ato ang Rafi Microfinance. Apan ma'am, tubagon lang na nimo. Human lamang ning pipila ka mga pahinumdum o balita. Ay, ito mga to, nagpapaano to ng ano. Sa pagdeklara sa Marso 8, isip adlaw sa mga kababayin-an dito sa Europa, kideklarar ang Marso 8 isip International Women's Day, human ibungat kabahin ni ini sila si Clara Zetkin, usa ka advocate mahitungod sa mga katungod sa kababayin-an ug ang Socialist Women's International. Kini si pagtukiraksan naghatod ni mga gagmayng kaala. Kung ikaw 12 hangtod sa 20 anyos o gusto makatampo alang sa imong komunidad, apil sa Young Minds Academy kun YMA, usa ka leadership o citizenship development program alang sa kabatanunan. Paghulma og grupong may 5 ka mga miyembro og download sa application form gikan sa www.rafi.org.ph/YMA-application. Ipada ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 418-7234 local 112 o bisitaha ang www.facebook.com/YMAERS. Ang pagpalawat sa mga aplikasyon, kutob lang sa Marso 10 tuig 2014. Maayong buntag. Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Napulo ka librarya sa syudad sa Tacloban nga nagusbat sa Super Typhoon Yolanda ang ipaayo sa usa ka manunulat sa Estados Unidos. Matod pa sa National Bookstore Foundation, ang manunulat nga si Mitch Albom ning saad og $160,000 alang sa pagpaayo sa naisgutang librarya diin gismil niini ang personal niyang tampo. Ning bisita usab si Albom didto mismo sa Tacloban diin nang hatag kini og 40 ka mga sakayan ngadto sa mga mananagat sa lugar. Giinganyo usab ni Albom ang pipila ka mga inilang manunulat nga mohatag sa ilang mga libro ngadto sa Donated Reading for Youth of the Philippines Project ug lakip nila sila si Stephen King, Amy Tan ug J.K. Rowling. Katambayayong ni Albom dinhi sa Pilipinas ang National Bookstore Foundation. Tiining saad usab kini nga mohatag og pinansyal nga tabang sa proyekto. Sa laing balita, gipasidunggan sa syudad sa Sugbo ang nailang amahan sa sinulog sa gipahigayon ni ining 77th Charter Day anniversary dili palangdugay. Bisan pa man ang pag-ila sa kontribusyon ni David Boy Odilao Jr. ngadto sa sinulog, nahitabo 34 ka tuig sukad na mugna ang hisgutang festival. Gipadayag gihapon ni Odilao ang iyang dakong pasalamat subay sa pasidungog nga dadawat. Kaniadto giawhag ni Odilao, isip director sa Ministry of Youth and Sports Development, ang nagkadaiyang tulunghaan ug Universidad sa Subo nga mosalmot sa 11 sinulog ni adtong tuig 1980. Usa si Odilao sa 19 ka mga major awardees sa kalihukan nga nakadawat usab og plaque of recognition nga naglakip sa MSY Charitable Foundation Incorporated ug Dengue Free Movement of Dr. Wyben Briones. Sa katapusang balita, masugot nga pagpanalipod sa kagasangan ang gipadayag sa mga opisyales sa syudad sa Lapu-Lapu, dive operators ug ubang stakeholders. Ang maong kausa mas gipaligon pinaagi sa paglagda sa usa ka kasabutan kabahin sa underwater conservation and protection nga gipahigayon sa Maribago Public Beach sa niaging semana. Lakip sa mga ipahigayon nga kalihukan ubo sa kasabutan, mao ang mas lig-on nga information campaign ug law enforcement ug pag-aghat sa mga turismo nga dapit sa coastal protection. Duha ka semana sa wala pa ang paglagda sa kasabutan, nahibaw-an nga adunay mga vandalismo sa Coral Plate sa Contiki Wall, inilang diving spot gawas sa Barangay Maribago. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semana. Kini si Pagtuki Heidi. Paayong buntag. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuka Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality.
Okay, balik ta mga igsoon, no? Alegre kayo during the break, ang mga kasinatian, maragwa pa mahuman mga igsoon. Yes, before pa tubagon na to si Ma'am Ermina sa katong buot mo join, no, sa RMF. Yes, Ma'am Ima, during the break na kay gisulti nga mga kasinatian kay Ma'am, unsa ganito pwede na to paauha paambit nga to sa to mga tigpaminaw. Sa among grupo, sir, ako na i-share nila. Kanang natukod ang among center house kay ang among grupo nagkatambayayo nga nananumi nga paliton pod dagko og halin unya sunod na mo nga activities kay ang among mga out of school youth amo na among patrabahoon, mo'y among patamnon, niyang among income, mo'y among isuhol nila. Aron po, dili sila mga kwasbisyo, sir. So, sa ato pa dahil, ma'am, buot niyo ipasabot nga kanang sa imuhang negosyo, naka-employ po ka. Sa inyong grupo, naka-employ po mo mga taga dito po sa mga kabataan. Kadaghan na, sir. Okay. So mo nay nakanindot po do nganong nilambo sa dili lang kamo sa inyong kaugalingon kundi nakatabang sa inyong pong mga katawhan dito sa inyong mga silingan. Wow. Yes, Ma'am Ermina, kung katong gustong mo appeal no sa Rafi Microfinance, ma'am, unsaon nila pag-join? Okay. So kung tayo po ay mga nanay na ang age natin between 80 to 60, na meron tayong negosyo for now na nangangailangan ng dagdag kapital, nandito lang po ang Rafi Microfinance para magtumulong sa inyo kagaya ng mga nanay natin na nandito na nagpapatunay na malaki yung nagawa ng ating programa. So ang kailangan lang nating gawin, meron kaming trunk line dito sa ating head office. Ang number nun is 418-7234. Pwede kayong tumawag doon para i-transfer kayo kung saang branches kayo dapat pumunta. Sa Cebu, meron tayong mga 9 branches. 9 branches. Din sa Cebu Province. Dito sa Cebu Province, Okay. meron tayong 5 branches sa Cebu South, meron tayong 4 na branches sa Cebu North. Siguro sabihin ko lang nasaan sila. Okay. Yung branch natin sa Cebu City, malapit lang sa ating opisina, nasa Bonifacio Street. Tapos yung susunod doon, yung ating Danao branch, nasa sentro lang naman siya, para dun sa mga clients na malapit doon tayo pupunta. Nasa Danao. Meron tayong branch sa Bugo, meron tayong branch sa Bantayan. Sa Bugo o sa Bantayan. Oo. Sa south side naman, meron tayong branch sa Minglanilla. Meron tayong branch sa Balamban. Meron tayo sa Dumanhog. Meron tayo sa Argao. At saka yung Sambuan, yung pinakabago natin sa south. Doon naman sa mga kliyente natin nasa Bohol, meron tayong 5 branches din sa Bohol. Nasa Tagbilaran, sa Hagna, sa Ubay, sa Talibon, at saka sa ano ba yung nakalimutan ko? Tubigon. Oo. Okay. Sa Leyte, sa Camotes nga pala, meron tayong branch din sa Camotes. Tapos sa Leyte, meron tayong 3. May Bato, may Baybay, at saka sa Ormoc. Okay. Oo. And in the future, yung mga hindi pa natin nalagyan ng branches, may plano pa rin naman talaga mag-expand, particularly sa Leyte area natin. Pag-aaralan pa lang namin saan tayo pupunta doon. So, ang pwede nating magawa, tawagan yung 418-7234 para makuha natin yung mga telephone numbers ng ating mga branches para kung malapit kayo doon, tumawag lang po tayo sa telepono ng mga branches natin. Pero in case of Cebu City, ibigay ko na lang siguro yung number ni Sir Edward Butal. Yan yung sa Cebu City, branch manager. Ang cellphone niya is 0928-569-3857. Oo. Tapos yung isa na pinakamalapit, yung Minglanilla branch natin, si Miss Lafe Canyo, ang branch manager doon ngayon. Ang number niya is 0917-586-9429. Okay. Unya, balik ko na to, ma'am. Kung mutawag sila, 418-7234. Yes, yun yung trunk line natin. Pa-connect na lang tayo. Pero maglalagay na lang siguro tayo ng numbers ng mga branches dun sa guard natin para yung tutubag dun sa number na yun. Alam ko. So, na-operator nga mo connect nila sa mga branches na to sa Rafi Microfinance. Ingnon lang nila nga
magpakisayod sila sa Rafi Microfinance. Yes, para Alright. maibigay yung number ng branches natin. Okay. So, klaro na mga igsoon na mo ni ang mga numero diin kung buot mong mo join, no? Kung nadasig mo sa ato ang mga nanay karon og nila ni Ma'am Ermina og buot mong mo appeal, no? Og magpakisayod unsa ning Rafi Microfinance, tawaga lang to, dayala lang to ninyong mga numero nga gisgutan haron makakuha mo og kasayuran kung unsaon ninyo pag-appeal, no? Labi na gyud katong mga lugar pa dinhi sa Cebu, sa Leyte, sa Bohol, no? Og sa Camotes Island, Bantayan Island. Kung wala pa mo nakabuot mong maka masayod, no? Kabahin sa RMF or Rafi Microfinance, hala, pag-inquire mo pinaagi sa ato ang numero 418-7234 og katong mga numero nga gisgutan kaganina. Okay. So sa dili pat mangayo sa ilang hinapos nga mga mensahe maigsoon tugot sa ko pa sa pagpasupot ni ining mga pipila ka mga pahinumdom. Una, ang Ramon Abitis Foundation Incorporated, Eduardo Abitis Development Study Center manawat na og mga aplikasyon alang sa ikawalong tuig sa Young Minds Academy, usa ka leadership and citizenship development training program. Ang interesadong mo-apply kinahanglan mupurma og grupo nga adunay 5 ka miyembro ubos sa usa sa mga mosunod nga kategorya. Generation A, ang pangidaron 17 ngadto sa 20 anyos, ang Generation B 12 ngadto sa 16 anyos. Ang listahan sa requirements o application forms mahimong makit-an ug ma-download sa www.rafi.org.ph/YMA application. Kutob sa Marso 10 2014 ang pagpanawat sa aplikasyon. Alang sa dugang kasayuran, mahimong mutawag sa 418-7234 local 112 o kaha mo email sa jenny.lea.tan@rafi.org.ph. Okay, ang sunod, Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at /community.rafi.org.ph/. For inquiries about community, you may email at rafi.orgph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. Okay? So, wala na kita yung mga gamay na lang yun kayo mga igsoon ng atong oras. Ato sigurong pangayuan sila sa ilang hinapos nga mensahe. Ma'am, unahon ako si Ma'am Emma. Yes, Ma'am Emma, daghang kayong salamat, Ma'am. Salamat sa kay Sir Samson sa iyong pag-imbitar din. Okay. Anya, dako na kong pasalamat sa Rafi. Anya, katong gusto mo appeal na mo karon makaibapod mo kung sa kaayuhan nga mahatag sa atong natong mga babay. So dito sa pamutan, Ma'am, ikaw lang pangitaon. Ako pwede ra. Pwede ra ang pangitaon dito, no? Yes, sir. Alright, pangita si Ma'am Emma Kabingatan, no? So mailahan ni dayon kay usa ni siya ka midwife dito. Ilado mo na sa mga midwife. Yes, sir. Alright. Yes, Ma'am Lori. Ma'am. Nagpasalamat namin sa inyo nga tagaan man mo higayon dire nga ma-invitar niya maka-share sa misa mong unsay kasinatian namo sa among pag-appeal di sa Rafi. Murag wa nay kulba da. Wala na. Alright. Okay, Ma'am Ermina. Yes, ma'am. So, ini-invite ko yung lahat ng mga nanay natin out there na hindi pa miyembro ng ating programa. Nakita nyo naman kung paano tayo tumulong sa ating mga nanay para ma-improve yung buhay nila at saka yung pamilya nila. So, kung kayo ay gusto na maging kaparte ng ating pamilya sa Rafi Microfinance, tumawag na po kayo sa ating mga numero para matubag namin yung mga pangangailangan nyo. Okay, so klaro kayo mga igso, no? Again, akong balikon kung buot mong mo makig sayod, no? Kung unsa ning Rafi Microfinance natay mga branches nga gipangisgutan ka ganina, unya pwede niyong tawagan ang numerong 417-234 haron alang sa dugang kasayuran mga igsoon, no? Okay, manghinaot mi nga nining ato ang panag-uban mga igsoon, nakahatag mi ninyo og kasayuran ug nakapaambit mi sa kasinatian sa atong mga nanay ug nakadasig ninyo mga higala sa ilahang nahimo, sa ilahang mga gibuhat, no, isip mga kababayan
isip mga nanay, no, matud pa nila dili lang sila naas balay apan naningkamot sad sila, no, nga makahatag sad sila og ayuda sa ilahang pangita diha sa panimalay, makahatag og ayuda sa ilahang mga bana, no. So kaniyong tanan mo ni atong mga heroes, no, heroes of today nga mga nanay, mga higala. So boy na walang kitay panahon og dinhi natapos atong tulumanon sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat, sila si Miss Roxanne, Ma'am Heidi Palapar, kang Ma'am Dumichua ato ang Chief Operating Officer sa Foundation. Ako magpasalamat kaniyong tanan sa pagiguban kanamo, kinyong alagad si Patukita at Samson moingon mayong buntag, mga Bisaya. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Kahibaba mo unsa ang nahitabo niadtong 1917 nga importante ngadto sa mga women's rights advocates? Niadtong 1917, kaila sa United Nations ang mga natampo sa kababayenan ngadto sa komunidad ug niining tuiga usab gidasig sa United Nations ang gender equality. Kini si Patukita Roxanne nagatud ng mga gagmayng kaalam. Kung ikaw 12 hangtod sa 20 anyos o gusto makatampo alang sa imong komunidad, apil sa Young Minds Academy kun YMA, usa ka leadership o citizenship development program alang sa kabatanunan. Paghulma og grupong may 5 ka mga miyembro og download sa application form gikan sa www.rafi.org.ph/YMA-application. Ipada ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 418-7234 local 112 o bisitaha ang www.facebook.com/YMAERS. Ang pagpalawat sa mga aplikasyon kutob lang sa Marso 10 tuig 2014.